Aram mo lang, Panginoon, magbalik sa atin ng makamilyong beses na pagpapala. Mga minamahal ko, sa patuloy po nating katapatan sa bahagi ito. At this point in time, tayo na po ay tumayo na. Naglian ng tumayo bilang pagbibigay galang sa salita ng mga Panginoon. Narito po ating pinagpalang mga aral. Ating pong beloved elder, beloved brother Romy Benitez. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Tayo magkaisang manalangin, mga minamahal. Opo, dakilang Diyos, manaming banal na mapagpala sa makapangyarihang pangalan mo, aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maraming salamat sa oras na ito, Panginoong Hesus. Salamat sa buhay ng bawat isa ng iyong mga anak, O Diyos, na taglay ang kalakasan, kalusugan hanggang sa mga oras na ito. Salamat sa mga naunang yugto, bahagi ng aming pananambahan na ito'y iyong nilangisan, Panginoong Hesus. Maraming salamat at kami nagkakaisa, narito kami sa iyong banal na harapan. Nagpapakumbaba, O Diyos, humihingi ng kapatawaran, patawarin mo kami sa aming mga nagawang pagkakasala, kasalanan na hindi kalugod-lugod sa iyong banal na harapan. Linisin mo kami, hugasan mo kami ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. At narito kami sa pag-aaral ng iyong banal na salita. Sa ganang akin, wala akong magagawa, O Diyos. Kayo ang magbigay ng bawat kataga salita, O Diyos. Kayo ang magbigay ng karunungan at aming dalangin na buksan mo ang puso at isipan, pangunawa ng bawat makikinig sa hapong ito, Panginoong Hesus. At sa unang panalangin ng aming minamahal at ginagalang na Ebanghelista, Pastor Will Disrada Almeida, aming pinapalaya, sinasaway ang gawa ng kaaway, hadlang, unbelief, in doubt, cast out in Jesus' name, hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at sa kapahintulutan ng ating beloved ordained preacher, aking pinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at aking pinapaabot ay isang mapagpalang hapon sa ating minamahal at ginagalang na Ebanghelista, Pastor Will Disrada Almeida at sa kanilang beloved Almeida children, beloved Almeida family, and of course, hindi natin makalimutan ang mga turo at aral ng ating assistant pastor, Lina C. Almeida. Isang mapagpalang hapon sa bawat isa sa atin, sa ating mga beloved bisita. Welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at mapagpalang hapon sa lahat ng mga kapwa manggagawa sa banal na ubasan ng ating dakilang Diyos at maging sa ating mga beloved pastoral workers, sa ating beloved elders na ating kasama sa pamangasiwa ng ating beloved ordained preacher. Isang mapagpalang hapon sa bawat isa sa atin at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Ating muling palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos at tignan natin hanggang mamaya, mga minamahal, kung tayo ay gising na gising sa pakikinig ng salita ng ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. At ating buksan ang ating mga Biblia, mga minamahal, dito po sa aklat ng awit, Kapitulo 119 ng talatay 105. Ang sabi po dito, mga minamahal, Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Ang salita mo'y ilawan sa aking mga paa at liwanag sa aking landas. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagkabasa po ng kanyang banal na salita. Tunay na mga minamahal na ang salita ng ating pinakamamahal na
Panginoong Hesus na ating nabasa na ang salita niya ay ilawan sa ating mga paa at liwanag sa ating landas. Alam natin na sa ating buhay, kung walang ilaw, walang liwanag, tayo po ay mapapahamak. Amen. Hindi natin makikita ang ating daraanan, hindi natin makikita yung mga bagay na hinahanap natin. Kung walang ilaw sa ating bahay, talagang nandyan na tayo ay nangangapa. Ngunit purihin ang ating dakilang Diyos na sinabi sa kanyang salita na ang kanyang salita ay iliwan sa ating mga paa. Amen. Kaya napakahalaga pala mga minamahal sa bawat isa sa atin ang salita ng ating dakilang Diyos na bawat isa na mananampalataya na narito, tayong lahat ay naturuan ng salita ng Diyos. Amen. Dahil kung hindi tayo naturuan mga minamahal sa salita ng ating dakilang Diyos, isang tiyak na bagay, wala po tayo dito. Amen. Kaya tayo narito dahil naturuan tayo, may nangaral ng salita ng ating dakilang Diyos na ang salitang ito ay ito namang ating tinanggap. Amen. Tayo ay sumunod at tayo ay tumalima sa salita ng ating dakilang Diyos. Kaya kung sa ating buhay mga minamahal, kung walang mangangaral, walang magtuturo, hindi ituturo ang salita ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, maaring naroon pa tayo sa ating dating paniniwala, dating pananampalataya. Amen. Kaya ang salita ng ating dakilang Diyos, ito pala ay itinutuwid ang bawat isa sa atin, tayo ay tinuturuan. Amen. Na sa ating buhay, every time na tayo ay nagkakamali, every time na tayo ay hindi nakakasunod sa salita ng ating dakilang Diyos, tayo ay tinuturuan at tayo ay itinutuwid. Lahat ay magsabi ng Amen. So sa ating buhay mga minamahal, ang Diyos, binigyan tayo ng kalayaan, tayo ang pipiliin natin ba ang kapahamakan o pipiliin natin ang kaligtasan. Kaya napakahalaga na ang bawat isa ay makinig at tanggapin natin ang salita ng ating dakilang Diyos dahil pag tayo ay naturuan at tayo ay natuto, sino ang makikinabang? Tayo din po. Amen. Na pag sinunod natin ang kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ibig sabihin, ito pala ay sa ating ikabubuti. Amen. Praise the Lord. Anong sabi po sa aklat ng Deuteronomy, chapter 6, verse 6 up to 7. Pakibasa nga po, kindly po. Deuteronomy chapter 6, verse 6 up to 7. Aklat po ng Deuteronomy, kabanatay 6, talatay 6 hanggang 7. Ito pong nakasulat. At ang mga salitang ito na aking iniuutos sa iyo sa araw na ito ay sa iyong puso at iyong ituturo ng buong sikap sa inyong mga anak at iyong sasalitain tungkol sa kanila pagka ikaw ay nakaupo sa iyong bahay at pagka ikaw ay lumakad sa daan at pagka ikaw ay nahihiga at pagka ikaw ay bumabangon. Amen. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa ating palakpakan, ang ating dakilang Diyos. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos. Napakalinaw po ang salita ng ating dakilang Diyos na ang sabi po dito sa ating nabasa na ituro ang salita ng Diyos. Buong sikap na ituro. Amen. Kaya sa ating buhay, mga minamahal, kung titignan natin,
Walang makakapunta sa langit kung walang tinuruan. Amen. Lahat ng tinuruan, lahat ng sumunod sa salita ng ating dakilang Diyos, isang tiyak na bagay, makakaparoon doon sa langit. Amen. Kaya mapalad ang bawat isa na narito dahil lahat tayo ay sumunod sa salita ng ating dakilang Diyos. Tayo ay sumunod sa mga pangangaral. Amen. So ibig sabihin mga minamahal, talaga nga magapangyarihan ang salita ng ating dakilang Diyos. Kaya po sa ating buhay, kung ating titignan ang ating minamahal at ginagalang na Ebanghelista, Pastor Will Estrada Almeida, talagang itinuro sa bawat isa sa atin ang buong katotohanan. Amen. Walang itinago na salita ng ating dakilang Diyos. Amen. Dahil alam natin na magkapangyarihan at buhay ang salita ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Ano po ang sinabi sa aklat ng 2 Timothy chapter 3 verse 16? Kindly po, pakibasa po. 2 Timothy chapter 3 verse 16. Praise the Lord. Ito po ang nakasulat sa aklat po ng ikalawang Timoteo, kabanata 3, talatay 16. Ang lahat ng mga kasulatan na kinasihan ng Diyos ay mapapakinabangan din naman sa pagtuturo, sa pagsansala, sa pagsaway, sa ikatututo na nasa katwiran. Amen. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kung ating titignan dito sa ating binasa mga minamahal, na ang lahat pala ng kasulatan, ang salita ng ating dakilang Diyos, ito ay kinasihan. Amen. At ang sabi, ito ay ating mapapakinabangan sa lahat ng pagtuturo, sa pagsansala, sa pagsaway, sa ikatututo na nasa katwiran. Amen. So ibig sabihin mga minamahal, talagang ituturo lahat ang salita ng ating dakilang Diyos na ang sinabi yung pagsaway, pagsansala. Dahil sa ating buhay, talagang nature na po natin na tayo ay magkasala. Amen. Dahil nandito pa tayo sa laman, sa flesh, at nariyan na tayo ay sa bawat araw ng ating buhay, tayo po ay nagkakasala. Ngunit salamat sa ating dakilang Diyos na ang sabi na tayo ay tinuturuan. Kung ating papansinin sa mga ngaral na tumatayo sa pulpito na talagang buong tapang na ipinapangaral ang salita ng ating dakilang Diyos. Amen. Sa ating buhay, mga minamahal, minsan o madalas tayo ay nagkakamali. Minsan din kung tayo ay itinutuwid, ay nandyan mga minamahal na tayo ay nagtatampo o minsan nariyan na talagang nawawalan na tayo ng gana na dumalo o minsan tayo ay inaantok. Ngunit kung titignan natin talagang ang salita ng ating dakilang Diyos, ito po pala mga minamahal ay sa ating ikabubuti at ito ay sa ikatutuwid ng bawat isa. Amen. Maging sa ating buhay, kung inyong papansinin mga minamahal, kung ating papansinin sa mga tumatayo sa pulpito, laging sinasabi mga minamahal na tayo ay pumalakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat tayo ay magsabi ng praise the Lord, lahat ay magsabi ng amen. Ngunit kung ating titignan ang iba, parang
wala tayong kagalakan, wala tayong gana na magsabi ng praise the Lord, pumalagpag sa ating dakilang Diyos. Amen. Maaring, sige po, minsan po nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. Dahil sa ating buhay, maaring hindi pa nag-rapture, dahil hindi pa po tayo natuturuan. Maaring hindi pa nag-rapture, mga minamahal, dahil hindi pa natin maitataas ng lubusan ang ating mga kamay sa pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maaring sa ating panalangin, hindi natin lubusang itinataas ang ating mga kamay. Maaring yung ating kamay, pag itinaas po natin, ito ay naka 90 degrees o nakababa. So ang dapat pala ang ating kamay, pag tayo ay nagpupuri o nananalangin, ito ay nakataas sa taas. Dahil ang ating dakilang Diyos ay nandoon sa kalangitan. Amen. Wala sa baba, wala sa lupa ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Napakalinaw po mga minamahal ang sinasabi po sa aklat ng unang Timoteo, Kapitulo 2 ng talatay 8. Kindly po, pakibasa po. Unang Timoteo, talatay 2, Kapitulo 2, talatay 8. Praise the Lord. Aklat po ng unang Timoteo, kabanatay 2, talatay 8. Ito po ang nakasulat. Ibig ko ngang ang mga tao'y magsidalangin sa bawat dako, na iunat ang mga kamay na banal, na walang galit at pakikipagtalo. Amen. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Napakalinaw po dito mga minamahal ang salita ng ating dakilang Diyos na ang sabi na ibig ko ngang ang mga tao'y magsipanalangin sa bawat dako, na iunat ang mga kamay na banal, na walang galit at pakikipagtalo. So ibig sabihin pala mga minamahal, pag tayo ay nagkatipon, tayo nagpupuri sa ating dakilang Diyos, ating itaas ang ating kamay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na pag nakita ng Diyos na talagang tayo ay galak na talagang nagpupuri, nakataas ang ating mga kamay sa ating dakilang Diyos, hindi natin alam yung ating mga panalangin, yung ating kahilingan ay katutugunin kaagad ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tunay na talagang ang salita ng ating dakilang Diyos ay buhay at mabisa mga minamahal. Ano po ang sinabi po dito sa aklat ng Hebreo chapter 4 verse 12. Ang sabi po dito, sapagkat ang salita ng Diyos ay buhay at mabisa at matalas kaysa alinmang tabag na may 2 talim at bumabaon hanggang sa paghihiwalay ng kaluluwa at espiritu, ng mga kasukasuan at ng utak, at madaling kumilala ng mga pag-iisip at mga haka ng puso. Amen. Ang salita ng Diyos pala mga minamahal ay talagang matalas na ang sabi, ito'y matalim, magkabilaan ang talim na ito'y tumatagos maging hanggang sa ating mga puso. Amen. So ibig pala mga minamahal, ibig sabihin talagang tayo ay tuturuan ng salita ng ating dakilang Diyos. Amen. Sa buhay ng mga ngaral, pagbabahagi ng salita ng ating dakilang Diyos, ito po ay mahalaga mga minamahal. Dahil kung yung sinabi dito sa ating teksto na ang salita ng Diyos ay iliwan sa ating landas at liwanag sa ating mga paa. Kung walang magbabahagi, walang magtuturo, walang matuturuan, isang tiyak na bagay, talagang tayo po ay mapapahamak. Amen. At
Sa ating buhay, pag naituro tayo ay naturuan ng mga minamahal, nandyan ang ating pag-ibig, ang ating pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya napakahalaga pala mga minamahal. Kaya pala ang ating minamahal at ginagalang na Ebanghelista Pastor Wildres Rada Almeida na laging sinasabi sa bawat isa sa atin na tayo ay huwag na huwag aabsent sa banal na gawain. Amen. Dahil pag tayo sinunod natin ang salita ng Diyos, sigurado isang tiyak na bagay, tayo ay pagpapalain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. Kaya sa ating buhay, kung tayo ay talagang patuloy na sinusunod ang kalooban ng Diyos, na patuloy na tayo ay tinuturuan, alam natin na nasa atin ang Espiritu ng ating dakilang Diyos. Amen. Saan po natin mababasa yan, mga minamahal? Ating basahin dito po sa aklat ng Romans chapter 8 verse 16. Romans chapter 8 verse 16. Aklat po ng Roma, Kabanata 8, talata po 16, ito pong nakasulat, ang Espiritu rin ang nagpapatotoo kasama ng ating Espiritu na tayo mga anak ng Diyos. Amen. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ng mga anak ng Diyos ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos na nasa atin pala ang Espiritu ng ating dakilang Diyos at tayo, bawat isa sa atin, tayo ay kanyang mga anak. Amen. So talagang napakainam at talagang mapalad ang bawat isa sa atin dahil tayo ay tinawag na anak ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At last two verses po at maghanda na po ang ating mga beloved mga awit. Ating buksan dito po sa aklat ng Unang Tesalonica ng Kapitulo 5 ng talatay 11 hanggang 12. Amen. Praise the Lord. 1 Thessalonians chapter 5 verse 11 up to 12. Praise the Lord. Aklat po ng unang Tesalonika, Kabanata 5, talatay 11 hanggang 12, ito po ang nakasulat. Dahil dito, kayo'y mga pangaralan at mga patibayan sa isa't isa sa inyo, gaya ng inyong ginagawa. Datapwat ipinamamanhig namin sa inyo, mga kapatid, na inyong kilalanin ang nangagpapagal sa inyo at nangamumuno sa inyo sa Panginoon at nangagpapaalala sa inyo. Amen. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ang sabi po dito, mga minamahal, na tayo ay mga pang-aaralan. Amen. At tayo ay mga patibayan na ang ating ginagawa na paglilingkod sa ating dakilang Diyos na talagang nandyan na ang bawat isa ay nagkakaroon ng kalakasan, tumataas o tumitibay ang ating paglilingkod dahil ang bawat isa ay nagpapalakasan. Amen. At ang sabi na sa bawat isa sa atin na purihin ang ating dakilang Diyos dahil talagang mayroong propeta ng ating dakilang Diyos na nagpagal sa bawat isa sa atin na talagang itinuro ang salita ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na talagang purong-purong salita ng ating dakilang Diyos na kahit maipangaral ang tayo ay nasasaktan, alam natin na yun ay sa ating ikabubuti, sa ikabubuti ng bawat isa sa atin. Dahil pag tayo ay naturuan, alam natin ang akyat natin ay doon sa langit, sa piling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo pong lahat, mga minamahal, ay tumayo at tayo ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ang ating dakilang Diyos
Ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, siya ang ating ilaw. Ang salita ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang siyang gagabay sa bawat isa sa atin. Ikaw Hallelujah, hallelujah. ang ilaw ko sa dilim. Ikaw ang gabay Hallelujah, purihin ka, aming ko sa pinakamamahal gabi. na Panginoong Hesus. Ikaw ang pag-asa sa buhay ko. Ikaw, Panginoong Hesus. Ikaw ang nagbibigay sa bawat sandali ng buhay ko. Sa'yo ko lamang nakamtan. Pag-ibig na walang hanggan. At kung wala ka, ano kaya ako ngayon? Ano kaya ang kinabukasan ko? Ngunit salamat sa iyo, dahil sa pag-ibig mo ay akin na maharap ang kinabukasan darating. Ikaw ang nagbago sa buhay ko. Ikaw ang kahulugan ng araw ko. Ikaw ang lahat sa buhay ko. Ikaw, Panginoong Hesus. At kung wala ka, ano kaya ako ngayon? Ano kaya ang kinabukasan ko? Ngunit salamat sa iyo, dahil sa pag-ibig mo ay akin na maharap ang kinabukasan darating. At kung wala ka, ano kaya ako ngayon? Ano kaya ang kinabukasan ko? Ngunit salamat sa iyo, dahil sa pag-ibig mo ay akin na maharap ang kinabukasan darating. Hallelujah. Hallelujah, purihin ka, aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay mga minamahal, na ang salita ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay siyang ating ilaw at liwanag sa ating landas. Na ang salita ng ating dakilang Diyos na tayo ay patuloy na tinuturuan, na tayo ay patuloy
nababaguhin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya sa oras na ito, maraming salamat sa salita ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Hallelujah po rin ka aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa oras na ito, kung mayroon tayong mga beloved bisita, baguhan, maging sa ating mga live webcast viewers na baguhan, kailangan ninyo ang salita at ilaw ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kailangan ninyo ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa inyong buhay. Tanggapin ninyo ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa oras na ito, na ang kaligtasan ay hindi sa araw ng bukas, kung hindi ngayon mismo sa oras na ito. Tayo'y manalangin. Sumunod kayo sa maiksing panalangin na ito na pagtanggap sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Aming pinakamamahal na Panginoong Hesus, narito ako. Dumudulog sa iyong harapan, nagpapakumbaba. Isang makasalanan, humihingi ng kapatawaran sa aking mga pagkukulang. Linisin mo ako, patawarin mo ako, hugasan mo ako ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Tinatanggap kita bilang Diyos, Panginoon, Hari ng aking buhay. Pumasok ka sa aking puso at magmula ngayon, kayo na, O Diyos, ang aking Panginoon at Hari sa aking buhay. Kami na lamang po ang mananalangin. O po dakilang Diyos, ang maraming banal na mapagpala, maraming salamat po sa buhay ng iyong mga anak, Panginoong Hesus, na tumanggap ka bilang Diyos at tagapagligtas ng kanilang buhay. Pagpalain mo sila, kaawaan mo sila, isulat mo dyan sa kalangitan ang kanilang pangalan, O Diyos. Gawin mo silang maging ilaw sa kanilang buong sambahayan. Hallelujah, hallelujah. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Tayo ay manalangin, mga minamahal, ating panalangin, ang ating banal na iglesia at ating panalangin, ang ating minamahal at ginagalang na ebanghilista, Pastor Will Disrada Almeida. Hallelujah, hallelujah, dakilang Diyos, aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. Narito po kami, nagkakaisa, naninukluhod sa iyong banal na harapan. Aming sinusumama mo ang aming namahal at ginagalang na ebanghilista, Pastor Will Disrada Almeida. Bigyan pa sila ng kalakasan, kalusugan, Panginoong Hesus. Pahabain pa ang kanilang buhay, maging mga beloved children ng kanilang katuwang sa ministeryong ito. Patuloy na sila ay iyong pagpalain, Panginoong Hesus. Hallelujah. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Ating palayasin lahat ng uri ng karamdaman, mga sakit na nagpapahirap sa ating physical na katawan, na tayo ay binigyan ng Diyos ng kapamahalaan, binigyan niya tayo ng susi na palayasin lahat ng uri ng karamdaman. Hallelujah, hallelujah. Ating ipatong ating kanang kamay sa ating ulo at ang kaliwang kamay sa parte ng ating katawan na karamdaman. Hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos, narito kami naninukluhod sa iyong banal na harapan, Panginoong Hesus, na kami ay nagsusumamo. Patawarin mo kami sa aming mga pagkukulang, pagkakasala. Linisin mo kami ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. At sa oras na ito, kami ay sama-sama naming pinapalayas ang lahat ng uri ng karamdaman, incurable diseases, asthma, arthritis, leukemia, gallbladder stone, prostate cancer, ovarian cancer, breast cancer, pananakit ng dibdib, pananakit ng likod, ubo, sipon, lagnat, dengue, COVID-19, kahirapan sa pagkapangyarihan pangalan ni Jesus. Cast out, cast out, cast out in Jesus' name, cast out in Jesus' name. Be healed and receive the healing in Jesus' name, in Jesus' name. Hallelujah,
Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at yan po ang ating pananampalataya na ang ating ipinanalangin, ito ay tinugon na ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At bilang pasasalamat sa ating dakilang Diyos, sabay-sabay tayo, let's shout, Hallelujah, praise the Lord. Sabay-sabay tayo mga minamahal, Hallelujah, praise the Lord, Hallelujah, praise the Lord, Hallelujah, praise the Lord, praise the Lord, Hallelujah. At ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo na po ay dadako po sa announcement at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved elder, beloved Alvin Reyes.